Yun, what's up mga kagaston? So, magandang araw sa inyo. May mga nagtatanong kasi ng sound check ng Redleo exhaust pipe. So, Vietnam made po ito. So, ayan yung itsura niya. So, kapag tinignan mo is parang stock pipe ng XRM or parang Gen 1 siya pero black nga lang yung tip tsaka yung sa baba. So, umpisahan na natin mga kagaston kung ano yung tunog. So ito siya mga kagaston, 51mm na po yan dito. So kung ikaw ay naka big elbow, pwede kang bumili sa akin kahit canister lang. Pero kung wala ka pang elbow, may available po tayo set with elbow yan. Daing big elbow na po siya, yung available natin ngayon. Tapos canister ng Redleo exhaust pipe. So Vietnam made siya mga kagaston. So ito yung sound check. Ang kagandahan nito mga kagaston, promote ko na lang din. Kahit all stock yung makina mo, wala kang pinalitan. Sa pipe na to, wala siyang pugak. At saka kagandahan nun, tunog kargado siya. Hindi naman siya ganun kaingay, tsaka pasok po siya sa standard ni LTO. Kasi nagpa-restro ako, ganito yung gamit kong pipe. So ito, pandarin na natin. Ayan yung tunog niya mga kagaston. Ayan. So buo yung tunog niya mga kagaston na hindi siya sabog tulad ng ibang pipe. Siyempre mas mahal po siya ng konti sa Apido. Sa mga magtatanong, message lang kayo sa ating Facebook page, Nixon Lennon Motovlog. So ayan siya. Tapos eto yung sunog niya kapag igagas mo. So 51mm siya mga kagaston. Ayan. So pogi siyang tignan. Tsaka hindi siya pansinin sa daan kasi nga mukha lang siyang stock. Ayan, ganyan siya. Kahit all stock yung motor mo, walang pugak. Ayan. Ayan, wala siyang pugak. Madalas kasi naririnig natin yung pugak sa low RPM. Pero sa pipe na to mga kagaston, wala kang maririnig na pugak kahit nagmi-minor ka. Tsaka hindi siya ganun kaingay. Sa mga balak umorder, message lang kayo sa ating Facebook page, Nixon Lennon Motovlog. Pwede tayo shipping, plus shipping fee. Meron tayong canister lang or set with elbow. So message lang po kayo. Thank you for watching. God bless.